Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng tosilog at paksiw na bangus. At meron po tayo ditong fried rice. At meron po tayong bagoong. Ang drinks natin, tubig lang po. Ako po, kape. Ito, mainit pa. Isa na lang pong special na araw ngayon dahil meron na lang po tayong makakasama sa online collaboration ang aming bagong kaibigan na si Japina TV. Ayan, sa mga hindi pa po nakakakilala sa kanya, panoorin natin to. Kung ba taba? Ayan guys, sa panood natin ang ating sisi na si Japina TV. Si Sisi po ay 11 years na po siyang nasa Japan. Yes. At mayroon na siyang anak, isa, at kasama po niya sa Japan. At nagmumukbang na din po siya ngayon. Minsan kasama po niya nagmumukbang ang kanyang mga kaibigan. Yes. Kaya sana po, supportahan po natin siya at huwag kalimutan mag-subscribe. Ayan. Bago po tayo kumain, Opo. mag-pray muna po tayo mga Opo. ka-foodies. Amen. Ayan, malinis na yung kamay namin. Kain na po Opo. tayo. Kain na tayo. Nasubo tayo to. Ay, oo, nasaba tayo. Ito. Tosino to. Ang unang subo ay para sa inyo mga ka-foodies. Sisi, Japina TV, para sa iyo ang unang subo. Kain po tayo. Sarap. Sarap na. Sakto-sakto guys ang nagpagkain namin ngayon. Lunch tsaka almusal, no? Bali brunch na to kasi 10 AM pa lang po dito, pa lunch na din. Ang taba ng bangus natin. Ito. Ang sarap. Ito, taba. Meron tayong bagoong dito. Masarap sa sa paksiw ang palaya, 'di ba? Tsaka okra. Tingnan ko. Hindi na natin dito. Thank you. Talagyan natin bagoong. Ayan. Sarap. Tingnan yung taba ko guys. Taba niya, no? Lakas na no? Yan. Ulan. Gusto ko Si Japina po ay din, taga Bicol din siya. Mahilig din siya sa maanghang. Kasi taga Bicol na. Ito
lakas ng ulan po. Tsaka may kulog din, no? Yes. Yan. Para makita nyo, guys. Okay, no? Yan. Ito yung rice natin. Ay, sorry. Sarap na bangus. Sarap na pala yun, hindi mapait. Kamatis po. Kamatis tsaka ano, tusino. Itlog tayo. Itlog tayo. Ano yung itlog? Kapisa. Kamay ko na lang po, ha? Alinis po yung kamay ko. Yung tignan mo, guys, oh. Sabay tayo. Sarap. Wow. Sarap. Sarap na. Talong, may talong. Si Jet Peanut TV, yung boses niya napaka-ano, no? Ay, sorry. Parang buong buo. Tsaka masarap din po silang kumain. Nakakatuwa din kasi magkasama yung kaibigan niya. Kwentuhan, tawanan. Hi, Coconut Crazy. Iniintay mo yung jowa, ay crush reveal, ah. Dami naghihintay nun. Wala man po akong crush. Maharot lang siya pero hindi naman ano yun. Ganyan lang po siya. Lahat ng mukbangers na lalaki, crush ko yan. Masarap kumain at laging ubos yung pagkain nila. Lalo-lalo na si Jix TV, Simple Disdak, Ang dami pala eh. Iñaki TV. Sino pa ba? Si Chef Ubang, Mother Shing. Yan. Lahat yan, crush ko lahat yan. Magaling silang kumain.
Lalong-lalo na si Cook, ay si, Cook Like Crazy. Ayan, crush ko din yan. Lagot ka. Masarap magluto. Tita Dat, share your blessing. Sa punutan kanya pagka-uwi nila dito. Okay lang. No, Kuya Mac. Ay, po tayo. At ng mga mukbangers, naubos yung pagkain nila. Kaya, ano ako sa nila, napapa-believe. Di ba? Siyempre, crush ko rin si It's Lenny. Ano ba? It's Lenny. Penny. Nasa listahan kita. Lalong-lalo na yung jowa mo. Asawa na niya. Ay, asawa niya pa. Ampalay. Ang sarap ng ampalay, di siya mapait. Maraming salamat po sa lahat ng pumunta kagabi sa premiere namin. Thank you so much po. Kay BBM yung ulo eh. Mahilig sa ulo ko. Kaya hindi ko kinukuha. Taba. Lagyan ko ng bagoong. Kain tayo. Sorry po. Meron na kami sa'yo. Oo. Sino kaya? May nakaalala sa akin. Sana all, no? Naalala siya. Yan pala yung nagde-deliver ng Shopee. Ano? Yan pala yung nagde-deliver ng Shopee, sabi ko. Baka di niya makita yung address ko. Tinatanong guys, ano ko, lipstick ko. Mga lipstick ko yung ginagamit guys. Nabibili lang sa palengke. Ano to yung ano mo? Ano na pangalan ng lipstick mo? 50 pesos lang yun. Kylie. Kylie yung niya, pangalan. Hindi natatanggal. Sarap. At meron din nag-comment. Sabi niya, bakla wala kang pilik mata. Hindi sila sanay na wala kang pelik mata daw. Huwag mo naman akong tawagan bakla. Nasasaktan ako doon. Girl siya. Alam mo nang bakla, tatawagan pa akong bakla. Girl siya. Tawang. Kasi umulan sa amin, tinatamad ako maglagay ng pilik mata. Ay, sorry. Kasi ang malakas yung ulan dito tapos baha pa. Hanggang baywang. Kasi kapag kapag nilagay ko, mababasa. Wala na, hindi ko na magagamit. Matatanggal. Kaya hindi na ako maglalagay. Bagay naman yung walang kilay. Ay, walang pilik mata eh. Bagay ba?
Kainin ko na lang yung gulay, sayang. Ito yung masarap na kinakain pag umuulan din, no? Lalo na kapag breakfast. Sarap. Babahin natin ito. Sarap. Thank you. Saan ko na to? Yan. Isa tayo. Wala na laman, tanggalin na natin. Yan. Ay, nalaglag yung okra. Sarap. Sarap. Cheers tayo sa kakatubig. Hindi kasi mahilig sa kape to eh. Minsan madalang lang siya nagkakape. Cheers, tubig po. Ayan mga ka-foodies, naubos po namin yung fried rice, tosilog, bali, ulo na lang natin. Matinik kasi. Matinik. Mamaya Mga yan. ka-foodies, Chapina TV po, please pagkatapos po namin, lipat po tayo sa kanya. Masarap po yung kanilang mga kinakain at magaling din po silang nagmumukbang. Kaya sana po, supportahan natin sila at huwag kalimutan mag-subscribe. Pakiclick na po yung kanyang notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong video po ni Chapina TV. Ayan, CC Chapina TV, thank you so much po sa online collaboration po natin. At bago po tayo magpaalam, gusto po namin i-shoutout ang mga members po natin sila Raw and Cook Food ASMR, Ash Xbox, Jenhen Capares, Paparon TV, Hampas Lupang Burgis, Eat with Beans and Chona, Chun Pig, Simple Bisdak Mukbang, Mamshi Aya Vlog, Coach Foodie, Mary Mukbang, Mother Shingu, Hanimaze TV, Angel Mendoza Insol, at meron po tayong bagong member sila, Charito Pangan, Mamshi Rossi, Remy TV Watkins, at si Iñaki TV po kagabi. Nag-member po si Lord Iñaki TV. At shoutout din po kay Sisi, Kimi0718, at kay Ipang Mahilom, at kay Sweet Lady Abby. Pagaling po kayo. Thank you so much po sa support po ninyo. Hipang Mahilo, magpagaling po, ma'am. At mga ka-foodie bees, please, Chapina TV po, pagkatapos namin lipat po kayo. At thank you so much po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. Yes. At pakiclick na din po yung notification bell po namin ni BBM para ma-notify po kayo sa mga bagong videos po namin ni BBM. Yes, ganun din sa Facebook page.
Paki-follow na po ang aming Facebook. May nag-iba yung boses. At TikTok po namin ni BBM. Yes. Opo. Kaya mga Kapudibis, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you!